Hello everyone, I am Ma'am Kat and welcome to my YouTube channel. Pag-usapan natin ngayon kung paano gumagawa ng frequency distribution table. Kailan ba natin ito ginagamit? Kapag meron tayong na-collect na data at gusto nating i-organize. No? So isa sa mga paraan para ma-organize ang ating data ay sa pamamagitan ng frequency distribution table. Okay. So ang example ko ngayon ay frequency distribution table para sa ungrouped data. Okay? Ang data ang meron tayo ay itong mga numbers na ito. Kung mapapansin mo, isa-isang binigay, walang nakagrupo, so ungroup ang tawag natin doon. Okay? Ungroup. Data. Yan. Okay. So, ang example natin ngayon ay tungkol sa scores obtained by 20 students in their mathematics test. Okay? Kapag gumagawa tayo ng frequency distribution table, kailangan natin mag-draw ng table na meron pong tatlong columns. Okay? Ipisahan na natin. Ayan, so mag-draw tayo ng table na may tatlong columns. Yan. So sa pinakaunang column, ang ilalagay ko ay kung anong na ng data meron tayo. Halimbawa, ito ay ito ay tungkol sa score. So ilalagay ko ay score, yung mga numbers niyan score, yan. Tapos, yung sa second column, palaging ang nilalagay dito ay tally At sa third column, ang palaging nilalagay dito ay frequency. Yan. Ngayon, obserbahan mo yung date ang meron ka. Kailangan ma-arrange natin yan from least to greatest. Mula pinaka-mababa hanggang sa pinaka-mataas. Ngayon, sa mga numbers na ito, ano ba ang pinaka-mababa? Nakita mo tong 12? So, yan. Yung pinakamababang number, pwede mo yung ilagay dito sa taas. Dito sa taas, o kaya dito sa baba. Okay? Pero ako, madalas nilalagay ko yan sa baba. So, 12. Ano po ang susunod sa 12? Susunod ay, kung merong 12, ang mas mataas doon ay 15. Yan. So, lagay natin 15. Followed by, 17, susunod sa si 17 ay, mayroon din, ito yung 17, mayroon din 19, next, mayroon din 21, ito, next 23, ito, at ang susunod ay, ang pinang mataas ay 25, yan. So, na na natin yung ating numbers from least to greatest. Okay? So, the table nga ito, lagyan natin ng rows para mas madaling makita. Ayan, pagpasensyaan nyo na po isulat ko. Ayan. So, mag-umpisa tayo sa una nating data, 21. Ito. So, para siya dito. Lagyan natin isang stick, tally marks ang tawag natin dyan. Next, 23. Isa. 19.

sa so, paulit na 25, 21, at tatlong 19. Yan. No? So, yung frequency naman, ito ay yung bilang ng sticks na natali natin. Okay? So, sa isa, ah, sa 25, mayroong dalawa. Sa 23, may apat. Sa 21, tatlo. Sa 19, dima. Sa 17, tatlo. Sa 15, dalawa at sa 12 ay isa. So kapag inad po natin yan, dapat ang total niyan ay kung ilan yung given. Sabi dito, scores obtained by 20 students. 20 students ang nalagyan natin ng, uh, nakuha na natin ng data. So, dapat ang total ng ang frequency mo ay 20 din. So, let us add. So, 2 plus 4 is 2 plus 4 is 6 plus 3 is 2 plus 4 is 6 plus 3 is 9 plus 5 is 14 plus 3 is 17. So, 18, 19, and 20. Yan. So, ang total ng ating data ay 20. So, tama. Dahil 20 ang ating uh, data or scores kanina, dapat sa frequency, ang total nito ay 20. So, ganun lang po kasimple gumawa ng frequency distribution table. Please subscribe to my YouTube channel, Project Kath. Thank you for watching!